Okay, good day everyone. I am here again, Maestro Sunny, para po sa ating weekly home learning plan. This is for grades 4, 5, and 6, all subjects. This is for quarter 1, week 1, lesson 1. So ito po. Sana po ay magustuhan ninyo, pero bago po natin ipagpatuloy, ay nais ko pong ipaalala na mag-like, mag-share at mag-subscribe sa aking YouTube channel. Maraming salamat! So this is the weekly home learning plan for grade 6. Ang iprepresent ko po ay grade 6, pero yung editable soft copy na makukuha po sa aking YouTube channel ay grades 4, 5, and 6. So as we all know, weekly home learning plan is now the blueprint of all teachers in implementing the lessons. Kasi nawala na pansamantalang gagamitin po natin ito sa kapakanan ng pandemya na dinaranas ng ating bansa. So, weekly home learning plan has already been discussed to us kung ano po yung mga nilalaman. So, eto na po. So, first is edukasyon sa pagpapakatao, ESP. So, nandyan po yung first column, day and time. Second column, learning area. Third column is the learning competency. Fourth is the learning tasks, and the fifth column is all about the modes of delivery. So, as we all know, the schooling starts from Monday to Friday. So, sa learning competency po tayo, it should be based from the MELC. At ito po yung mga learning tasks. First, we have to introduce or pagpapakilala ng aralin sa mga mag-aaral. So, pagpapakilala sa mga competency na dapat pag-aralan. So, that should be based from the MELC. So, nakapagsusuri ng mabuti sa mga bagay na may kinalaman sa sarili at pangyayari. Ayan. The next, it should be the development of the lesson. So, pagpapaunlad at pagtatalakay sa aralin tungkol sa pagsusuri sa sarili. So, eto pong weekly home learning plan ay dinedirect yung mga magulang kasi nga po sila po yung ating mga co-facilitators of learning. Kung ano yung mga gagawin nila sa ating modules na ipinamigay. Kung kayo po ay nakapagpamigay na, kami po ay nakapagpamigay na. So, in short, the weekly home learning plan should direct the parents on what will they do to help their sons or daughters in studying their lesson through modular approach. Ayan. So, dapat nakapaloob doon ang module sa ESP pahina 1 to 4. So, magbabasa po muna syempre bago maggawa ng mga activity. So, sa fourth, subaybayan ng mga mag-aaral sa pagsagot sa mga gawain. Ayan na. So, sa mga activities na, so yan ang halimbawa, ipagawa ang mga gawain sa pagkatuto 1 to 6 sa pahina 3 hanggang 8. Isulat ang mga sagot sa sagutang papel. Ayan, depende po sa mga region na kinaroroonan po natin. May mga regions na inaalaw po yung kanilang mga mag-aaral na magsagot na directly sa mga modules, pero kami po ay hindi. So, kailangan isulat ang mga sagot sa sagutang papel. At pagkatapos mga activities sa module, kung nakapagbigay ng mga karagdagang gawain o babasahin, yun po ang kanilang gagawin. Then, tasahin ang alamang natutunan ng mga mag-aaral sa pamamagitan ng lingguhang pagsusulit. Maaari rin pasagutan ang mga worksheets at mga gawain na ibinigay ng guro. So, kung may mga additional worksheets po tayo,
Then pag natapos po sila, maaari na po silang magpatuloy sa susunod na aralin or aralin 2. So sa mode of delivery, sa mga katanungan tungkol sa aralin ay maaaring makipag-ugnayan ng bata sa kanyang guro sa pamamagitan ng text messages or group chat. Dalhin ng magulang ang output sa kiosk na itinalaga ng guro. So kami may mga kiosk kung saan nila kinuha yung kanilang mga modules, doon din po nila dadalhin yung kanilang mga output. So next is English. So same is true, we have to get the learning competency from the MELC. So identify the real or make-believe fact or non-fact images. So ayan, so meron din po dyan introducing the lesson. Another is development, read and study on inferring the purpose of visual media. So may mga learning activities din po dyan. May mga pages, directing the parents or the guardians on what to do for them to help ng kanilang mga learners. So meron din po dyan mode of delivery, send module through volunteers such as LR pasabay. So kung ano man po yung mga plinano sa inyong LCP na mga modes of delivery, so yun po yun sa 5th column. Okay. Next naman ay mathematics. Seems true with English, we have to get the learning competency from the MELC. So kaya dyan may code. Ibig sabihin, pag may code, galing po yan sa MELC. Then, we have also here the learning task. So, introduce the lesson to the learner. Present the learning competencies needed to be learned. So, ayan, please see MELC, pero nandyan na po yung competency dyan sa MELC. Then, answer learning task number 1, math module on page 6. So, yan po yung kanilang preparatory activity. Then, read and study the lesson about adding and subtracting similar and dissimilar fractions. So, nandun din po sa pages 6 to 7 of Math Quarter 1 module, Lesson 1, Week 1. So, answering learning task 2 on page 7. So, dinidirect po ng ating weekly home learning plan kung ano yung mga magkakasunod-sunod na gagawin ng learner with the help of the parent or the guardian who is our co-facilitator of learning. So, meron din po dyan sa column 5. Okay, next po tayo is science. Same is true. We have to obtain the learning competency from the MELC. So, describe the appearance and uses of homogeneous and heterogeneous mixture. So, ayan din po, introducing the lesson to the learner. Present the learning competencies needed to be learned. So, what is the learning competency? That is to describe the appearance and uses of homogeneous and heterogeneous mixtures. And then, develop and discuss the lesson. So, nandyan din po from pages 6 to 16 of science module. Then, engagement activities. So, engage the learner and allow them to answer the different activities on the appearance and uses of homogeneous and heterogeneous mixture. Please see module in science pages 16 to 21. So, nandyan din po. Kompleto yung mga pages para alam po ng ating mga co-facilitator of learning ang kanilang gagawin o ang kanilang bubuklatin sa ating mga module. At dapat din po yan, nung nag-dry run kayo, ay naipaliwanag sa ating mga magulang kung paano gamitin ang ating mga modules. Importante po yon. Okay, next is Filipino. So that is on Wednesday. So depende po kung ano yung mga nakalagay sa inyong mga class program. So different regions, different divisions, may kanya-kanya po tayong class program. Pero yung atin naman pong editable ay pwedeng baguhin.
Then, the learning competency was obtained from the MEC na sasagot ang mga tanong tungkol sa napakinggan o nabasang pabula, kwento o tekstong pang-impormasyon at usapan. So, nandyan din pagpapakilala ng aralin, pagpapakilala ng mga competency na dapat pag-aralan. So, yun na. Nasasagot ang tanong tungkol sa napakinggan ng nabasang pabula, kwento, tekstong impormasyon at usapan. Ayan. Then, pagpapaunlad or development of the lesson, pagtalakay sa aralin tungkol sa pagsagot ng tanong ng napakinggan, basahin at unawain ang module sa Filipino 6 sa pahina 3 hanggang 13. So, nandyan pa rin yung pahina or pages. Then, engagement, subaybayan ng mga mag-aaral sa pagsagot sa mga gawain. Ipagawa ang mga gawain 1 to 3 sa pahina 7 hanggang 10. At pag-alam sa natutunan sa pahina 11 to 12, isulat ang mga sagot sa sagutang papel. Maaaring magbigay ng karagdagang gawain o babasahin. Then, tasahin ang kalamang natutunan ng mga mag-aaral sa pamamagitan ng pagsagot sa pangwakas na pagsusulit sa pahina 13 to 14 at sagutin ang papel at reflektibong pagkatuto sa pahina 15. So, nakadirect po, malinaw na malinaw kung ano yung mga gagawin ng ating mga mag-aaral kasi malinaw na malinaw po na nakalagay sa ating weekly home learning plan kung anong pages, kung ano dapat gawin, kung ano yung kanilang mga sasagutan. Ayan. So, Wednesday.am po yan. Next Wednesday PM will be Araling Panlipunan. So, from 1 to 3, AP6, so MELC, nasusuri ang epekto ng kaisipang liberal sa pag-usbong ng damdaming nasyonalismo. So, andyan pa rin po pagpapakilala sa mga competency na dapat pag-aralan. Then, development of the lesson, pagpapaunlad at pagtalakay sa aralin tungkol sa pag-usbong ng liberal na ideya tungkol sa pagbuo ng kamalayang nasyonalismo. So, ayan din, basahin at unawain ng module sa Araling Panlipunan 6 sa pahina page 9 o pahina 5 to 9. I'm sorry, subaybayan ang mga mag-aaral sa pagsagot sa mga gawain. Ipagawa ang gawain sa pagkatuto 1 to 8 sa pahina 9 to 15. So, malinaw pa rin po yung mga instructions na binibigay ng ating weekly home learning plan. Then, maaaring magbigay ng karagdagang gawain o babasahin. Then, tasahin ang kaalamang natutunan ng mga mag-aaral sa pamamagitan ng lingguhang pagsusulit. Maaari na rin pasagutan ng mga worksheets at karagdagang gawain na ibinigay ng guro. Ayan. The next is MAPE. MAPE is divided into 4 areas, 4 learning areas. Meron po tayong, so music muna. So from MELC, identifies the values of notes rest used in a particular song. So andyan pa rin, introducing the lesson to the learner. Then development of the lesson, identifying note and rest in a particular song. Please read and understand pages 6 to 8 of module in MAPE 6. So nandun pa rin mga pages. Importante po yung mga pages para hindi po mawala ang ating mga learner, lalong-lalo na po ang ating mga co-facilitators of learning. The next is to engage the learner and allow them to answer different activities in identifying notes and rest in a particular song. Ayan. So may mga pages pa rin. Then answer reflective learning on page 11. To assess the mastery, answer the worksheets or activity sheets given by the teacher. So may mga separate worksheets and activity sheets para sa follow-up learning ng mga mag-aaral para po ma-assess po nating mabuti kung naiintindihan ba nila ang kanilang mga binabasa, kasi kailangan talaga self-learning modules.
So, ang ating pong mga ipinamigay sa kanila ay mga self-learning modules. Next, sa arts naman po tayo. So, discuss the concept that art processes, elements, and principles still apply even with the use of new technologies. So, yan. So, discuss the concept that art processes, elements, and principles still apply even with the use of new technologies. So, development and discussion. Introduction to digital arts. Please read and understand pages 12 to 14 of module in MAPE 6. Although I know magkakaiba po tayo ng mga pages sa ating mga modules kasi by region po ay ang localization and contextualization ng ating mga modules. So, engage the learners and allow them to answer the different activities in Introduction to Digital Arts. Answer the activity on page 14 and check your understanding on pages sunod 16 on page 16. Then answer reflective learning on page 17. Then to assess the mastery, answer the worksheets and activity sheets given by the teacher. So we can now proceed to the next lesson. Next, sa PE naman po tayo. So our learning competency is assesses regularly participation in physical activities based on the Philippines Physical Activity Pyramid. So we have first to introduce the lesson to the learner. Assess regularly. So yun po yung ating competency. Then development of the lesson. Develop and discuss the lesson on Philippine Physical Activity Pyramid Guide. Please read and understand pages 18 to 20 of module in MAPE grade 6. Then engage the learners on and allow them to answer the different activities in the Philippine Physical Activity Pyramid Guide. So the activities, answer activity 1 on page 21, then check your understanding on pages 22, and assess your mastery, answer the worksheets or activity sheets given by the teacher. So with that, we can now proceed to the next lesson. Next naman po tayo sa health. Describe personal issues and concerns. Demonstrate self-management skills. So ayan, introducing the lesson pa rin. Develop and discuss the lesson in personal health issues and concerns. Please read and understand pages 23 to 24 of module in MAPE. Module 1 in MAPE 6. So to engage the learner, allow them to do the different activities in personal health issues and concern. Answer activity 1 to 2 on page 25. Then answer check your understanding on page 27. So that's it. Another is TLE. So mag-focus po tayo this time on elementary agriculture. Next ay ilalagay ko po lahat sa ating weekly home learning plan yung 4 din na lawak ng TLE. So discuss the importance of planting and propagating trees and fruit-bearing trees and marketing seedlings. So that is the learning competency. Next, development of the lesson. Develop and discuss the lesson, the importance of planting trees and fruit-bearing trees and market seedlings. Please read and understand the module on page 3 to 5 of Elementary Agriculture Quarter 1 Module 1 Lesson 1. Engage the learner and allow them to answer different activities on the importance of planting trees and fruit-bearing trees and marketing seedlings on activity 1 to 3, page 6 to 8. Then write your answer on different sheet of paper. So to assess the pupils by letting them answer, let's check on page 7 to 8. Then they can now answer the worksheets and activity sheets given by the teacher for additional
learning engagement. Ayan. So, with that, we can now proceed to the next lesson. So, yun po yung lahat ng learning area. So, for Friday naman, is self-assessment task, portfolio preparation, and worksheet activities. So, the pupils or the learners who should finalize yung kanyang mga activity sheets kung may portfolio na, and self-assessment task. Then, pagkatapos po niyan, ready for what? For retrieval. So, ilalagay na ulit dun sa kiosk o sa school ang kanilang mga output. So, yun po yung grade 6. Next is grade 5, weekly home learning plan. Pero hindi ko na po isa-isahin kasi ganun din po yung process. Ipapakita ko lang yung kanyang unahan. So, this is weekly home learning plan for grade 5. So, ESP, ganun din po magkakasunod-sunod yung mga learning areas. Another is weekly home learning plan for grade 4. So, ayan naman. So, same process din. Mag-start pa rin sa ESP. So, meron pa rin siyang 5 columns: day and time, learning area, learning competency, learning task, and mode of delivery. So, this is our weekly home learning plan for grade 4 to grade 6. Ayan. So, nasa intermediate po kasi ako. So, ayan. Yun lang po yung aking nakayanan. Sana po magustuhan ninyo at sana po mag-like, mag-share at mag-subscribe po kayo sa aking YouTube channel. Maraming salamat po. With that, okay, thank you very much. And this is Maestro Sunny signing off. Thank you.